Sa tingin niyo ba ay kayang baguhin ng isang tao ang nilalaman ng iyong puso? Samahan ninyo akong pakinggan ang kwentong ipinadala sa atin ng isa nating tagapakinig. Mapagpalang araw po, Karine, maging sa ibang nakikinig dito sa channel. Bago ko po simulan ang kwento, gusto ko lang ipaalam na papalitan ko ang lahat ng pangalan na magagamit sa kwento. Ayoko rin kasing malaman ang tunay kong pagkatao o baka nakikinig sila dito sa channel nyo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Alvin. Kasalukuyan po akong isang OFW. Nangyari naman itong karanasan ko taong 2019. Bago pa man pumasok sa bansa natin ang pandemic. Ang lugar kung saan iikot ang kwento, Karine, ay sa lugar kung saan ako lumaki. Isang baryo ito dito sa Ilocos. Bata pa lang kami ay kaibigan ko na itong si Minerva. Halos kaidaran ko lang siya. Tanda ko pa noon na palagi kaming tinutukso ng mga magulang namin na bagay raw kami sa isa't isa. Mula kasi elementarya ay magkasama na kami nito hanggang sa makatungtong kami sa sekundarya. Hindi ko naman masasabi na payak ang pamumuhay namin ng panahong ito. Siguro ay masasabi kong sakto lang. Yung tipong nakakakain kami 3 beses sa isang araw. Hanggang sa magbinata at dalaga na kami. Tanda ko pa noong magdebut ito ay ako ang unang isinayaw niya. Ang akala nga ng lahat ay kami na talaga ang magkakatuluyan. Meron naman akong kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Ronnie. Si Ronnie noon ang kaibigan kong pilyo at parang palaging may gagawin na hindi maganda sa tuwing may plano kami. Ito rin ang palagi kong kasama sa tuwing may mga inumang nagaganap. Alam nyo na, kasagsagan ng pagiging binata. Wala naman kaming inisip ng panahong yon, Karine. Lakwatsa lang kami noon ni Ronnie. Usong-uso kasi ang sayawan sa lugar namin, lalo na kung fiesta. Buwan yun ng Setyembre at yun din ang buwan na mismong sa baryo namin gaganapin ang pistahan. Si Minerva naman noon ay hindi ko na rin masyadong nakakausap buhat nang makatapos kami sa sekundarya. Ang gusto kasi sana nito ay magkasama kami sa koleyo. Isang gabi nga nang magkita kami ni Minerva ay agad naman kaming nagkausap. Minerva, kumusta? Pansin ko kasi parang iniiwasan mo na ako. May problema ba? Wika ko rito at nang marinig niya ito ay bahagya naman itong umirap bago nagsalita ng, Sama ka ng sama kay Ronnie. Mamaya, yan pa magiging dahilan para lalo kitang hindi kausapin. Hindi naman sa ganun. Ang sakin lang, bakit mo ba ako iniiwasan? Wala namang namamagitan sa ating dalawa, di ba? Nang masabi ko ito, Karine, ay kaagad namang tumayo si Minerva. Sabay bato nito ng kanyang bag na noon ay hawak-hawak ko na. Doon ito tuluyang naglakad palayo sa akin. Pilit ko namang itong hinabol, ngunit mabilis siyang nawala. Wala naman akong nagawa kundi ang dumiretso pa uwi sa aming bahay. Bitbit ko noon ang bag na gamit ni Minerva. Nang makarating na ako sa bahay, ay kaagad naman akong tinawag ni nanay upang sumabay na sa pagkain nila ng mga kapatid ko at ni tatay. Nga pala, Sir Rene, ang pista kasi noon ay kinabukasan na mangyayari, kung kaya't abala na rin ang iilan sa mga kapitbahay namin na mag-ayos ng kanilang mga inihahandang karne.
Matapos naman kaming makakain, ay agad akong lumabas upang magpababa ng kinain. Doon ay nagtungo ako sa di kalayuan na tindahan sa amin. Habang naglalakad nga ako, ay mayroon naman akong naririnig na sit-sit ng sit-sit sa akin. Hindi ko naman matukoy kung ako ba o ibang tao ang tinatawag nito. Pagkarating ko naman sa tindahan, ay kaagad akong bumili ng sigarilyo. Doon ko na rin hinit-hit ang yosing hawak ko. Maya-maya naman ay may isang malamig na kamay ang tumakip sa aking mga mata mula sa likod ko. Pagkahawak ko nito sa pakiwari ko ay kamay ito ng isang dalaga. Nung una, akala ko pang si Minerva dahil doon ko tinawag ang pangalan nito. Ngunit hindi man lang ito sumagot. Nang siguro ay mangawit na ito, kaagad rin naman itong humarap sa akin. Doon ko nakita ang matalik na kaibigan ni Minerva. Itago na lang natin siya sa pangalang Raquel. Bigyan ko lang kayo ng konting description kay Raquel, Karine. Ang pamilya kasi nila Raquel ay talagang may pera. Makikita mo rin sa balat nito na malakutis porselana. Ganon rin ang mga nagkikintabang suot nitong palamuti sa kanyang katawan. Sa ganong estado ni Raquel ay imposibleng hindi mo ito magugustuhan. Kung ako nga ang tatanungin, ay may hahawig mo ito sa artistang si Marian Rivera. Kaya hindi ako makapaniwala dahil sa wala pa itong karelasyon o nobyo nung mga panahong yun. Madalas ko rin kasing nakikita ang iba't ibang lalaking nagtutungo sa kanila upang manligaw. Ngunit halos lahat ng ito ay hindi pumapasa kay Raquel. Balik po tayo sa kwento. Nang makita ko na nga ito, ay kaagad naman akong napatanong kung ano ang ginagawa nito sa aming lugar. Sa pagkakaalam ko kasi, ay sa kabilang barangay nakatira ang angkan nila Raquel. Doon naman ito sumagot sa akin nang marinig ako nito at ang sabi nito ay, Ano ba yan, Alvin? Sayang naman yung paglalagay ko ng pabango. Hindi mo lang nakilala na ako to. Ang mahirap sa'yo, palagi na lang kasi si Minerva ang bukang bibig mo. Wika nito sabay hawi ng kanyang buhok. Naku, Raquel, pasensya ka na. Hindi ko naman kasi inaasahan na ikaw ang pupunta dito eh. Isa pa, wala naman dito si Minerva. Hindi ko nga alam kung bakit ka nandito eh. Mamaya, makursunadahan ka pa ng mga tambay dyan sa kanto. Sige ka. Wika ko sa kanya, Karine. Agad naman itong sumagot sa akin ng, Hindi ba halata, Alvin? Alam mo, napakamanhid mo. Akala mo naman kung sinong gwapo to. Diyan ka na nga. Sambit nito na may pagtataas ng tono habang dahan-dahan na naglakad palayo sa tindahan. Hindi naman ako nakasagot, Karine, ng tagpong yun. Mabilis rin kasi itong humakbang papalayo sa akin. Maya-maya pa, walang isang minuto, ay biglang may malalakas na tinig akong narinig. Tila sumisigaw ito at humihingi ng tulong. Doon ko naman narinig na si Raquel yun. Agad naman akong mabilis na tumakbo para habulin itong si Raquel. Pagdating ko nga doon, Karine, ay nakita ko naman ang isang grupo ng mga kalalakihan. Pilit na pinapatagay ito. Ngunit tila pumalag itong si Raquel dahil sa iilang basag na bote ng alak ang nakita ko sa sahig. Miss Ganda, ano ba yan? Pagbigyan mo na ako. Isang shot lang naman ang inihingi ko sa'yo eh. Para hindi ako mapahiya sa mga tropa ko. Oo nga naman. Mahirap magalit yan, baby. Lalo na lasing. Baka kainin ka niyan. Ano ba? Bitawan niyo ako sabi. Hindi nga ako iinom. Ang babaho niyo. Ano ka mo? Mabaho pala.
Yan, tikman mo. Maarte kang babae. Wika ito ng lalaki matapos na bigyan ng isang suntok sa sikmura itong si Raquel. Ako naman, Karine, bilang lalaki, ay agad akong dumampot ng isang tipak na bato. Kaagad kong ipinukpok ito sa ulo ng lalaking may hawak kay Raquel. Doon nga, nabitawan itong si Raquel at agad kong hinila patakbo palayo. Hindi ko napansin, ngunit hawak-hawak ko ang kamay nito habang tumatakbo kami. Nang malapit na kami sa bahay, ay agad ko munang pinasok itong si Raquel upang makapagtago. Nagulat naman noon sila nanay at tatay at nagtanong kung ano raw ba ang nangyari. Sinabi ko naman ang nangyari kay Raquel at maya-maya pa ay andun na rin ang mga lalaki na may hawak ng bote. Ramdam kong galit na galit ang mga ito. Hoy! Bata! Asan na yung kasama mo? Bakit mo hinampas ang ulo ko, ha? Gusto mo bang pasabugin ko ang mukha mo? Sambit ng lalaki noon sa akin. Pasensya na, Manong. Pero kasalanan mo naman eh. At ayaw na nung taong tumagay eh. Pinipilit nyo pa ang babae. Wika ko. At doon ibinato nito ang boteng hawak-hawak niya. Nang marinig yun ni tatay, ay kaagad itong kumuha ng isang sundang. Lumabas ito habang nagwiwika ng, Inya kunaya! Nagpuskultaro pa yon. Hindi nyo ba alam na nasa harap na kayo ng lupain namin? Ano yung sinasabi mong pasasabugin mo mukha ng anak ko? Gusto mong ilibing na kita dito? Wika ni tatay habang marahang lumalapit sa lalaki. Doon ay nagmistulang maabong tupa ang grupong yon. Si tatay kasi ang kinikilalang lakay sa lugar namin noon. Nakaw, ay pasensya na po lakay. Kayo po pala ang tatay ng batang ito. Nakainom lang po, kaya medyo makulit itong kasama ko. Tara na kasi pare. Hayaan mo na baka dito pa tayo utasin nila kayo. Wika pa nito sa kasama niyang nagbato ng bote habang inaakay na papalayo kay tatay. Hindi naman na tumugon itong si tatay sa mga kalalakihan at agad itong nagsabi sa akin ng, Alvin, pumasok ka na muna nga sa loob ng bahay. Nobya mo ba ang babaeng yan? Wika ni tatay sa akin. Agad naman akong sumunod, Karine, gawa ng iyak itong si Raquel habang pilit na pinapatahan ni nanay. Pagpasok ko nga ay nagwika itong si nanay sa akin. Alvin, bakit mo pinapabayaan itong si Raquel? Nobyo ka pala nito tapos hahayaan mo maglakad sa kalsadang mag-isa. Wika ni nanay sa akin. Ano, nay? Hindi ko nobya yung si Raquel. Sino naman ang nagsabi, nay? Nako, yan ang ayoko, Alvin, ha? Hindi ka naman pinalaki ng tatay mo para magsinungaling. Sige na, ihatid mo itong si Raquel pauwi sa kanila. Humingi ka rin ng paumanhin sa mga magulang niya, ha? Pardasan yon, Rabeen. Wala naman akong naging sagot sa tugon ni nanay, Karine. Agad ko ring tinawag si Raquel upang may hatid ko na ito sa kanila. Habang naglalakad kami ni Raquel, ay tinanong ko naman ito ng, Raquel, magtapat ka nga sa akin. Bakit mo naman sinabi kay inay na ako ang nobyo mo? Kahit hindi naman. Pag nalaman to ni Minerva, magagalit sa akin yon. Wika ko kay Raquel. Saglit na huminga naman ng malalim ito at kumuha ng buwelo bago sumagot ng, Ay, ano ka ba, Alvin? Bakit laging si Minerva ang hinahanap mo? Hindi mo ba ako nagugustuhan? Ano bang meron si Minerva nang wala sa akin? Di hamak na mas maganda naman ako sa kanya, di ba? Paglalahad na wika sa akin ni Raquel. Bahala ka na nga. Bilisan mo na lang para makauwi ka na at makabalik na rin ako sa bahay namin. Wika ko dito, sabay mabilis na naglakad.
Ilang saglit pa ang nakalipas noon. Tanaw na tanaw ko naman ang bahay nila Raquel na may mga tao sa labas. Sa pakiwari ko pa nga ay nagkakagulo na ng mga oras na yon. Nang makalapit na nga kami ay doon ko nalaman na nagpatawag na ng iilang barangay tanod ang ama nito at pinapahanap pala itong si Raquel. Raquel! Saan ka ba nang galing? Bakit hindi ka nagsabi sa nanay mong umalis ka pala? Alam mo bang alalang-alala na kami sa kakahanap sa'yo? Sambit ng tatay ni Raquel noon at agad naman ako nitong tinitigan mula ulo hanggang paa habang sumisigunda sa akin ng, Ikaw, sino ka naman? Bakit mo kasama ang anak ko? Itay, si Alvin po pala yan. Nobyo ko at matagal na kami. Wika ni Raquel sa kanyang tatay ng mga sandaling yon. Raquel, ano bang sinasabi mo? Ganun ba anak? Sige iho, pumasok ka sa loob ng bahay. Sumabay ka na rin sa aming kumain. Total, ikaw pala ang nobyo nitong anak ko. Kailangan makausap kita ng masinsinan. Wika sa akin ng tatay ni Raquel. Gustuhin ko mang sumagot noon, Karine, ay hindi ko na nagawa. Maging ang tumanggi sa paanyaya nito. Wala na akong nagawa ng hilahin na ni Raquel ang braso ko papasok sa kanilang bahay habang nakangiti ito sa akin. Laking gulat ko nang magpalabas ng iba't ibang putahe ang mga magulang nito. Ganun na lang rin ang pagsabi nito na napakaswerte ko raw dahil nag-iisang anak nila itong si Raquel. Basta raw ay huwag kong sasaktan ang anak nila ay asahan ko raw ang mabuting pakikitungo nila sa akin. Wala naman akong naging imik noon, Karine. Ang iniisip ko noon, paano si Minerva? Paano kung malaman niya ang pinagsasabi nitong si Raquel? Matapos naman ang mahabang kainan noon, ay agad na akong nagpaalam na uuwi na. Noong una, ay ayaw na akong payagan ng tatay ni Raquel. Ngunit sinabi kong mag-aalala ang mga magulang ko kung hindi ako makakauwi. Naunawaan naman raw nila kung kaya't pumayag na lang rin ito. Si Raquel naman noon ay hindi ko na pinayagan pang lumabas. Ilang sandali pa, Karine, ay agad ko namang narating ang tarangkahan ng aming bahay. Pagbukas ko nga noon ay abala rin sila nanay at tatay sa paghahanda dahil kinabukasan raw ay fiesta na. May mga iilang kaibigan rin daw kasi itong si tatay na dadalo mula sa iba't ibang baryo na malapit sa amin. Nagtanong naman itong si nanay kung nahatid ko raw ba ng maayos si Raquel. Sinabi ko naman na ayos na at pinakilala pa ako nito sa pamilya nila. Hindi ko na rin noon pinagpilitan yung sinabi sa kanila ni Raquel, Karine. Ayoko rin kasi nang mausisa pa nila, lalo't hindi naman totoo eh. Matapos nga yung pag-uusap namin, ay agad naman akong dumiretso sa kwarto. Gusto ko na rin kasi magpahinga noon. Nakita ko naman ang bag ni Minerva at kailangan kong mabalik ito sa kanya kinabukasan. Hindi ko rin namalayan na nakatulog na ako. Siguro dahil sa sobrang pagod ko, kaya hindi na ako nakapagbihis pa ng damit. Kinabukasan, nagising na lang ako dahil sa ingay na nagmumula sa labas ng bahay. Sinilip ko ang bintana at doon ko nakita ang mga orkestra na tumutugtog. Fiesta na nga pala, kung kaya't mabilis naman akong bumaba para tumulong sa paggayat ng mga karneng lulutuin. Siguro, inabot kami ng halos sa 3 oras at maya-maya ay dumating na rin ang ibang bisita ni tatay. Yung iba roon ay mga ninong ko rin sa binyag, Karine. Ako naman, pumasok na ng palikuran upang makapagsimula na ring mag-ayos. Ang plano ko kasi ng gabing yon ay maisayaw si Minerva. Doon nga, Karine, ay natapos na akong mag-ayos.
Lumipas pa ang ilang sandali at tinawag na ako ni nanay dahil nasa labas na raw ang kaibigan kong si Ronnie. Paglabas ko naman ay agad na bumugad itong si Ronnie ng, Oy! Alvin! Ano pang hinihintay mo? Tara na! Balita ko maraming babaeng pupunta sa sayawan na. Ay! Kaya lang hindi ka na pala pwede dahil may Raquel ka na. Ano ka mo? Paano mo nalaman at nakilala si Raquel? Tanong ko rito at tila nakita kong kumunot ang kanyang noo. Inyan, ano ka ba, Pray? Hindi mo ba alam? Kalat na sa lugar natin. Sinabi pa nga na tinulungan mo raw si Raquel ng harangin ng mga tambay. Tugon nito na tila nangaasar pa ng mga sandaling yun. Kung ganun, alam na ni Minerva? Hindi totoong sinasabi at pinapakalat ni Raquel. Ay, totoo man o hindi, aminin mo panalong-panalo ka na kay Raquel. Huwag ka na masyadong maarte, Alvin. Halika na nga at baka inihintay ka na ni Raquel. Muling wika sa akin nito at agad naman na kaming naglakad patungo sa court kung saan doon gaganapin ang sayawan. Sa ilang minuto naming paglalakad, Karine, ay narating na nga namin ang pagdadausan ng sayawan. Marami na ang taong naroroon. Tanda ko pa na mas marami ang dayong mga bisita doon. Umupo naman muna ako sa gilid upang hintayin si Minervang dumating. Samantalang si Ronnie naman ay kung kani-kaninong babae na nagtungo upang alukin itong sumayaw. Ang ganitong uri kasi ng pestahan, Karine, ay madalas lalo na sa mga probinsya. Alam ng ibang nakikinig ang tinutukoy ko. Sa tagpong yon, ay pilit kong hinahanap si Minerva. Dala-dala ko pa rin ang bag na ibinigay nito. Ngunit hindi ko naman ito mahagilap ng sandaling yon. Doon na ako tumayo upang isa-isahin ang mga taong naroroon. Ang ilaw kasi noon, Karine, ay yung patay sindi at hindi rin naman ganoong kaliwanag ng oras na yon. Tinanong ko naman si Ronnie kung nakita ba o nahagip ng mata niya si Minerva. Hindi naman daw dahil abala rin ito sa kanyang pagsayaw. Nagsabi pa nga ito na saka ko na raw hanapin si Minerva. Ang gawin ko raw muna ay kumausap ng ibang mga babae. Sayang naman daw ang pagkakataon dahil minsan lang sa isang taon kung mangyari ang ganoong sayawan. Sa pag-iikot ko, isang tinig ang narinig kong tinatawag ang aking pangalan. Alvin! Alvin! Andito ko! Halika! Pagtingin ko mula sa kinaroroonan ng tinig, doon ko nakita itong si Raquel. Bihis na bihis ito at talagang masasabi kong siya ang nangigibabaw sa lahat ng kababaihan ng gabing yon. Agad naman akong lumapit. Doon ko ito tinanong ng, Oh, Raquel, ikaw pala. Anong ginagawa mo dito? Saad ko noon sa dalaga. Bakit ayaw mo ba? Pinaghandaan ko nga ang gabing ito kasi gusto ko maranasan na maisayaw mo. Ha? Di bale, hinahanap ko kasi si Minerva at ibibigay ko itong bag na naiwan sa akin. Tugon ko rito habang ipinapakita ang bag na hawak ko. Minerva na naman? Mas maganda ngang wala si Minerva dito, Alvin, dahil masusolo kita. Muling wika nito. Doon nga ay agad na humawak ito sa batok ko na tila gustong sumayaw. Ngunit sa kamalas-malasan, Karine, ay saktong dating din ni Minerva. Doon nga ay nagtapat ang aming mga mata at nakita ko sa mukha nito ang galit at inis. Imbis tumuloy ay mabilis namang umalis itong si Minerva. Batid kong nasaktan ito sa kanyang nakita. Noon kasi, Karine, kahit hindi pa opisyal ang aming relasyon, ay alam kong may gusto ito sa akin at ganun din naman ako sa kanya. Agad ko ngang hinabol itong si Minerva. Doon ay iniwan ko si Raquel na sumisigaw at tila galit na galit sa akin. Hinabol ko si Minerva, ngunit hindi ko na ito makita sa paligid.
Doon ay nakita ko si Raquel sa likod nung nakasunod sa akin at bahagyang may luha sa kanyang mata. Sinabi ko naman na pupuntahan ko si Minerva sa kanilang bahay, ngunit pinigilan ako nito. Matapos ang gabing yun, kinaumagahan, nagtungo ako sa bahay nila Minerva upang hanapin ito. Nakausap ko naman noon ang mga magulang ni Minerva, ngunit nagsabi itong wala na si Minerva. Maaga raw itong umalis at nagtungo sa Maynila, doon sa tiyahin niya. Tinanong ko naman kung kailan ito uuwi, ngunit sinabi ng kanyang mga magulang na doon na raw ito mag-aaral. Wala naman ako nagawa ng mga panahon na yon dahil hindi man lang binigay ng mga magulang nito ang eksaktong address kung saan manunuluyan itong si Minerva. Fast forward ko lang itong kwento, Karine. Di naman nagtagal ay naging kami na rin ni Raquel. Tuwang-tuwa ito at kami pawang nasa koleyo na. Masaya naman ang naging relasyon namin ni Raquel. Ngunit kahit ilang taon na ang lumipas ay hindi pa rin mawala sa puso ko ang pagmamahal ko kay Minerva. Sa relasyon naman namin ni Raquel, Karine, ay ilang beses na naming sinusubukang bumuo ng pamilya. Ngunit tila hindi para sa amin ang lahat. Napag-alaman kasi namin na may sakit sa ovaryo itong si Raquel. Buhat naman nang malaman namin yon ay palaging bugnutin na itong si Raquel. Walang araw na hindi kami nag-aaway. Puro hinala kasi ito na baka mamaya ay iwanan ko siya. Wala naman talaga sa isip kong gawin yon. Ngunit na makatapos na kami sa pare-parehas naming kursong kinuha namin, doon palang magbabago ang takbo ng buhay naming lahat. Nakapagtapos ako sa kursong inhinyero. Si Raquel naman ay nagtapos ng kursong nahahanay sa pagnenegosyo. Siya rin kasi ang magmamana ng ilang negosyo ng pamilya nila. Tanda ko pa na 2019 ng taon na yon nang matanggap naman ako sa isang kumpanya sa bayan namin. Gamit ko noon ang motor na pinag-ipunan ko. Araw-araw akong bumabiyahe ng mahigit na 30 minutos. Naging normal naman ang routine ko noon, Karine. Hanggang sa isang umaga, dumating ang isang nilalang na magpapabago ng mundo ko. Sakay ng isang sasakyan noon, bumaba sa gilid ng paaralan ang isang napakagandang babae. Madadaanan ko kasi ang paaralan na yon bago ako makarating sa pinapasukan ko. Doon ko nga sinulyapan ang buo nitong muka. Noong una, hindi ko pa maaninag dahil nakasalamin ito at may balabal. Paghubad ng salamin nito, doon ko nakita si Minerva. Halos mabuhay muli ang pagmamahal ko sa kanya, lalo pat gumanda talaga ito ng husto. Doon nga ay saglit kong ipinarada ang motor at mabilis na tumakbong palapit kay Minerva. Minerva? Ikaw na ba yan? Wika ko rito sabay lingon nito sa akin. Ako nga. Oh, Alvin, ikaw pala. Anong kailangan mo? Wika nito sa akin, sabay tingin mula ulo hanggang paa. Kumusta naman ang asawa mo? Anong nangyari sa inyo? Balita ko simula na wala ako, pinanindigan mo na ang pangloloko mo sa akin. Hindi, Minerva. Sinubukan kitang puntahan sa inyo, ngunit sabi nga ng mga magulang mo, umalis ka na noon. Alam ni Raquel kung gaano kita kamahal, kaya pinilit niya ako na maging kami at masira tayo. Maniwala ka. Pwede ba? Tigilan mo nga ako, Alvin. Matagal na tayong tapos. Nandito ako para magtrabaho. Wika nito sabay pasok ng paaralan. Ako naman ay wala nang naging kibo sa mga sinabi ni Minerva. Ngunit muli akong nabuhayan sa mga nalaman kong nakabalik na ito sa aming lugar. Naging masaya naman matapos ang araw ko noon, Karine. Nang pauwi na ako, ay muli kong dinaanan, ngunit wala na roon ang sasakyan ni Minerva. Maaga pa naman noon at naisipan kong dumaan sa bahay ng kanyang mga magulang.
Doon ko nga nakita na nakaparada mismo sa labas ng kanilang bahay at agad kong nilakasan ang loob ko upang makausap si Minerva ng mas maayos. Dali-dali nga akong kumatok sa kanilang pinto. Lumabas naman noon ang tatay ni Minerva. Oh, ikaw pala Alvin. Anong ginagawa mo rito? Wikang tanong nito sa akin. Nang marinig ko naman yon, ay nagwika naman ako dito ng, "Magandang hapon po. Gusto ko lang po sanang makausap si Minerva. Kanina ko po kasi nakita ko ito sa labas ng paaralan. Gusto ko lang rin magpaliwanag kung mamarapatin niyo po." Nang masabi ko yon, ay bigla namang lumabas itong si Minerva. "Sige na po tay, ako na pong bahala. Kakausapin ko lang ito si Alvin at papasok na rin ako." Agad namang pumasok itong tatay ni Minerva at doon ko nga nakausap ito ng sarilihan. "Ano bang kailangan mo, Alvin? Bakit mo pa ako pinuntahan dito sa bahay? Mamaya may makakita pa sa atin. Ano pang isipin? Alam mong isa na akong guro. Ayoko masira ang pangalan ko at alam mong may asawa ka na." Mahabang sambit nito sa akin. Gusto ko lang sabihin na noong nakita mo kami sa sayawan, hindi ko ginusto yon. Sa katunayan, hinahanap kita ngunit biglang dumating ang kaibigan mo. Isa pa Minerva, wala akong asawa. Buhat nang mawala ka, hindi ka naalis sa isip ko. Napilitan lang ako dahil sa pangungulit ni Raquel sa akin. Kaya sana maniwala ka. Tugon ko rito. Hindi naman ito napaimik sa sinabi ko noon, Karine. Bagkus ay yumuko ito at pumatak ang luha sa kanyang mata. Saglit ko namang inaya si Minerva sa tinatambayan namin noon. Isang lumang parke yon. Sakay ang motor ko at mahigpit itong yumakap. Ilang minuto namin itong tinakbo. Nang makarating kami, ay batid kong takip silim na noon. Doon ay nag-usap kami ng masinsinan ni Minerva. Sinabi ko ang lahat-lahat, maging ang hindi pagkakaroon ng anak ni Raquel. Naniwala naman ito at doon ay sinabi kong tatapusin ko na ang relasyon namin ni Raquel at itutuloy na namin ang naudlot naming relasyon. "Paano kung magalit si Raquel? Anong gagawin natin?" Maikling wika sa akin ni Minerva. "Huwag kang mag-alala, Minerva. Ngayong kaya ko na, wala nang magagawa pati pamilya nito. Kung tutuusin, una pa lang mali na agad tong ginawa niya sa atin eh." Wika ko kay Minerva at agad ko itong niyakap. Matapos ang ilang saglit na pag-uusap namin, ay agad ko ring hinatid sa kanilang bahay si Minerva. Doon ko nakita sa telepono ang maraming tawag sa akin ni Raquel. Agad rin akong umuwi sa bahay namin. Doon nga, Karine, ay puro mura at kung anong masasakit na salita ang narinig ko. Hindi naman na ako sumagot pa. Bagkus, agad akong dumiretso sa aming silid upang makapagpalit na ng damit. Nagpalusot naman ako na nagkaroon na ng konting salo-salo ang mga katrabaho ko. Sa itsura ng mukha nito, Karine, ay mahahalata mong nagdududa ito sa mga sinabi ko. Nagaya pa itong kumain ngunit sinabi kong busog na ako. Doon ay mas lalo itong nagalit at nagwika ng, "Malaban ko lang, Alvin, na may ginagawa kang hindi maganda. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo." Nang marinig ko nga yon, Karine, ay bahagyang nag-init ang ulo ko. Sinabi ko na wala akong takot sa sinasabi niya. Matapos ko namang masabi yon, ay naghanda na ako upang matulog. Ang iniisip ko na lang kasi na mga oras na yon ay ang masasayang tagpo sa aming dalawa ni Minerva. Kinaumagahan nga, Karine, ay maaga naman akong magising. Sa tansya ko ay nasa 5:00 pa lang yon ng umaga. Napansin ko naman na wala sa tabi ko itong si Raquel. Mabilis akong lumabas at doon ko nakita itong abala sa kanyang pagluluto. "Oh, Raquel, ano yung niluluto mo? Ang aga pa.
Wika ko sa kanya, sabay lumingon itong may ngiti sa mukha. Oo, gusto sana kitang pagsilbihan saka pabaunan nitong niluluto ko. Laking gulat ko naman nang marinig yon, Karine. Buhat kasi na magsama kami nito, ay ngayon palang ito gumawa ng ganong klaseng bagay. Hindi mo na kailangan gawin yan, Raquel. Pwede ko namang gawin yan eh. Gusto mo matulog ka na muna. Ako na magtutuloy niyan. Wika ko rito. Sabay sumagot naman ito ng, hindi na. Maupo ka na dyan. Luto na ito. Kakain na rin ako para makasabay sa'yo. Wala naman akong nagawa at doon ay umupo na ako sa lamesa. Makalipas ang ilang oras, nagayos na ako para magtungo sa trabaho. Habang sakay ng aking motor, pasimple kong pinagmasdan ang paaralan na pinapasukan ni Minerva. Hindi ko naman nakita ang sasakyan nitong nakaparada sa labas. Hinintay ko naman na matapos ang araw kung saan bibisitahin ko ulit itong si Minerva. Matapos nga, Karine, doon ako dumiretso sa kanilang bahay. Pagkatok ko ay lumabas muli ang mga magulang nito. Doon ko tinanong kung pumasok ba si Minerva. Doon lumabas ito at nakita kong masama ang pakiramdam nito. Inaapoy raw siya ng lagnat at hindi niya alam kung bakit daw kaninang umaga biglang sumama ang pakiramdam nito. Pinarada ko muna ang motor ko, Karine, upang samahan at bantayan muna itong si Minerva kahit sa maikling oras. Napag-alaman ko naman na matapos ang pagkikita raw namin ay biglang inapoy ito ng lagnat. Matapos ang oras na yon at nakatulog na itong si Minerva, agad na rin akong lumabas. Pagtingin ko nga sa orasan ay pasado 9:00 na pala ng gabi. Pagkarating ko ng bahay ay inaasahan ko ang galit ni Raquel. Ngunit labis na nakapagtataka dahil hindi man lang ito kumibo at tahimik lang itong nakaupo sa mesang kainan namin. Plano ko na rin na ipaalam ang namamagitan sa amin ni Minerva noon, Karine. Pag pinatagal ko pa kasi ay baka lalo lamang lumala ang lahat. Agad nga akong nagwika dito ng, Raquel, pwede ba mag-usap tayo? May gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Sambit ko rito at agad itong tumugon ng, sige Alvin, ano ba ang gusto mong unahin? Yung pagsisinungaling mo o may iba pa? Wika nito at doon ay labis akong nagtaka dahil tila may pinupunto ang mga sinabi nito. Anong ibig mong sabihin? Anong pagsisinungaling? Pagtatanong ko rito, nagulat naman ako ng bahagya nang ngumiti ito at tila parang sinasaniban ito ng ibang pagkatao. Sige na, Alvin. Hindi mo na kailangang magpaliwanag pa. May nakakita sa inyo kahapon. Magkasama kayo ni Minerva, diba? Nakabalik na pala siya. Kaya pala ngayon, ginabi ka na naman. Mahabang wika nito sa akin. Nang marinig ko yun, Karine, hindi na ako nakatugon dito. Nagsabi pa itong bukas ang pintuan kung iiwan ko siya. Ngunit sa pag-alis ko raw ay wag na wag ko nang aasahang makakabalik pa ako. Agad kong pinagtapat sa kanya ang lahat. Doon ay umalis ako nang hindi nito pinipigilan. Ngunit sa pag-alis kong yon, doon na pala mag-uumpisa ang kalbaryo na ni sa panaginip ay ayoko nang maulit pa. Bumalik ako kay Minerva. Pinagtapat ko rin ang lahat-lahat. Sinabi ko na kapag gumaling ito sa kanyang sakit, ay puntahan niya ako sa isang motel kung saan ako nagpalipas ng gabi. Agad akong kumuha ng isang kwarto. Bitbit ko noon ang isang bag na naglalaman lamang ng mga importante kong dokumento. Ang ibang mga damit ko ay tuluyan ko nang iniwan sa bahay ni Raquel. Sinabi kong itapon niya na lang o sunugin yun. Kinabukasan
Dala ng pagod ay hindi ko na alam na nakatulog na pala ako. Pagkuha ko ng cellphone para kontakin itong si Minerva, isang message ang pinadala ni Raquel na nakasaad roon na hindi ko raw makakalimutan ang araw na iniwanan ko siya. Hindi rin daw kami magiging masaya ni Minerva. Hindi ko naman pinansin ang message na yon. Mabilis kong tatawagan si Minerva, ngunit isang katok ang narinig ko mula sa labas ng pinto. Doon nga ay dali-dali akong bumalikwas upang buksan at tignan kung sino ang taong yon. Pagbukas ko nga ng pinto, tumambad sa akin ang napakaamong mukha ni Minerva. Nakangiti ito habang nagwiwika ng, "Alvin, kumusta ka dito? Naging maayos ba ang tulog mo?" Wika nito sabay yakap ng mahigpit sa akin. Ilang segundo ako natigilan mula nang alisin ko ito sa pagkakayakap sa akin at sinagot ito ng, "Oo naman, akala ko hindi ka sisipot. Anong sinabi mo sa mga magulang mo?" "Oo, sinabi ko kila inay at itay na sasama na ako sa'yo. Wala naman silang naging pagtutol. Malaki na raw ako at alam kong tama at mali." Muling wika nito at bahagya ako nitong hinalikan sa mga labi. Doon nga, Karine, ay may nangyari sa aming dalawa. Matapos ang tagpong yun, agad akong nagtungo sa trabaho ko upang magpaalam na mawawala ako ng ilang araw. Napagkasunduan kasi namin ni Minerva na maghanap ng pansamantalang bahay na pupwede naming rentahan. Si Minerva naman ay nagpaalam rin sa paaralan kung saan ito nagtuturo. Nang sa ganon, matutukan namin ang paghahanap ng bahay. Dahil sa may ipon naman kami parehas, ay madali na lang sa amin yun, Karine. Fast forward ko lang ang kwento ko ha. Noong nasa Ilocos pa kami, ay limitado ang mga galaw namin ni Minerva. Kahit papaano kasi, alam kong nakasubaybay itong si Raquel sa mga kilos namin. Doon nga, ay agad kong kinontak si Ronnie, na noon ay nasa Maynila. Agad kami nagpahanap ng bahay na pwede naming marentahan. Nagtanong pa ito ng kung ano-ano at sinabi ko na lang na pag nakababa na kami ng Maynila, saka ako magpapaliwanag. Agad kaming lumuwas ni Minerva, Karine. Dala-dala noon ni Minerva ang sasakyan niya at nagdesisyon din itong sa Maynila na maghahanap ng paaralan kung saan po pwede siyang pumasok bilang guro. Nang makarating naman kami, ay agad na nga kaming sinamahan ni Ronnie sa nakita niyang bahay kung saan kami ay pupwedeng magrenta. Unang tingin pa lang namin ni Minerva sa bahay ay gumaan na agad ang pakiramdam namin. Ako naman ay nakaramdam din na magiging maaliwalas ang pamumuhay naming dalawa. Nagdaan pa ang ilang araw, unti-unti naman kaming nagpundar ng mga gamit. May isang gabi nga noon, Karine, may kung anong bukol ang lumabas sa mukha ko. Agad ko namang sinabi kay Minerva ito. Doon nga ay sinilip niya ito gamit ang flashlight ng kanyang telepono. "Alvin! Ano yung nasa mukha mo? Akala ko tigawat! May gumagalaw na kung ano! Nakakadiri!" Sigaw na wika noon ni Minerva na halos maduwal ito. Agad ko namang tiningnan sa salamin. At doon nga, Karine, nakita ko na parang may isang bangaw ang napapaloob sa bukol na yon. Ang nakakapagtaka lang kasi, bago ako pumasok kanina sa bagong trabaho ko, ay parang normal na tuldok lamang yon. Hindi ko alam na lalaki ito kasukat ng 1 piso. Doon ay nahintakutan ako, lalo nang naramdaman kong kakawala na ang insekto sa loob nito. Di lumipas noon, Karine, ang mahigit sa 2 minuto. Doon ay parang isang bulkan na bumulwak ang bukol sa mukha ko. Isang napakabahong amoy ang bumalot sa kapaligiran. At yung bangaw, dumapo pa sa sugat ko noon sa mukha. Ramdam na ramdam ko ang pagsipsip nito ng sariwang dugo. Sinampal pa ako ni Minerva dahil gusto niya raw mapatay yung bangaw. Sa ginawa niyang yun, Karine, ay lalong nagtalsikan ang mga likido
na parang nana kung titignan mo. Hindi ko naman alam kung saan nagmula ang tumubong bukol sa mukha ko. Napatay mo ba yung langaw? Kanina kasi hindi ko alam na may insekto dito sa mukha ko. Bukas na bukas, mahal. Samahan mo ako magpunta sa ospital, ha? Wika ko kay Minerva na noon ay diring-diri na sa nangyari. Sige, Alvin. Ano ba kasi pinaggagawa mo? Bakit ka ba nagkaroon ng ganyan? Wika nito. At doon nga ay hindi na ako sumagot pa. Wala akong kaalam-alam sa kung anong sakit ang dumapo sa akin. Kinabukasan nga ay agad kaming nagtungo sa isang derma. Hindi naman makita nang tumingin sa aking dermatologist ang sanhi kung saan ko nakuha ang bukol na yon. Nagbigay naman ito ng isang reseta kung saan ay kailangan ko raw inumin. Doon nga, Karine, ay agad naming binili ni Minerva ang naturang gamot. Pangalawang araw, habang kumakain kami, ay nakaramdam naman ako ng parang may kung anong nakatusok sa likod ko. Agad naman ako nagsabi kay Minerva na tingnan ang parte ng katawan kong yun. Minerva, mahal ko, pwede bang pakitingnan yung likod ko? Wika ko noon kay Minerva. Sige mahal. Itaas mo nga yung damit mo. Ay! Ano yan? Bakit may bukol ulit dyan, Alvin? Parang katulad sa bukol mo sa mukha. Wika ni Minerva na agad ko namang ikinabahala. Ngunit sa pagkakataong ito, Karine, ay hindi bangaw ang lumabas dito. Isang alupihan na napakalaki. Kung susukatin mo nga ang haba nito, ay aabutin ng isang dangkal. Matapos mapatay ni Minerva ang insektong yun, bahagya akong may narinig na boses sa aking isipan. Nagwika ang boses na yon na malapit na raw akong mamatay. Tapos, susundan yon ng isang napakalakas na halakhak. Doon na namin kinontak itong si Ronnie. Agad naman itong dumating makalipas ang ilang minuto. Taranta itong kumatok sa bahay namin. Alvin! Minerva! Alvin, anong nangyari sa'yo? Ano yung insekto niyan? At bakit may dugo ka sa likod? Natatarantang sambit noon ni Ronnie. Hindi ko nga alam, Ronnie. Bigla na lang yan lumabas sa katawan ko. Kahapon kasi itong nasa mukha ko, naglabas ng malaking bangaw. Ngayon naman, itong alapihan, nagpatingin na kami sa ospital. Ang sabi, wala lang daw ito at nagreseta ng gamot. Mahabang wika ko kay Ronnie. Alvin, mukhang naalala ko ng sinabi ni Lolo. Ang ganyang uri ng sakit na dinaranas mo ay isang barang. Sino ba nakaalitan mo, Alvin? Mariing wika ni Ronnie. Bago ko pa masagot ang sinabi ni Ronnie, Karine, ay biglang may kung anong bumara sa lalamunan ko. Doon ay agad na sinilip ni Minerva at napagtunto nito na may isang hibla ng buhok sa loob ng lalamunan ko. Dali-dali niya naman itong hinugot. Napakahaba at kapal ng buhok na yon. Doon na nagtugma ang sinasabi ni Ronnie na barang. Wala kaming sinayang na oras, Karine. Unti-unti na rin kasi akong nangihina noon. Hindi ko alam, ngunit napakabilis ng pangyayari. Ramdam ko na babawian na ako ng buhay, anumang sandali. Gamit namin ang sasakyan ni Minerva, sinakay nila ako papunta sa kilalang manggagamot malapit sa amin. Bale, mahabang oras ang ginugol namin nun, Karine, upang bumalik ng Ilocos. Yun lang din kasi ang alam ni Ronnie na bantog ng manggagamot. Madaling araw na nang makarating kami sa isang barong-barong na kubo. Napag-alaman namin na kilala sa tawag na Manang Paring ang sinasabing manggagamot. Doon nga ay kumutok kami. Hindi naman nagtagal ay agad rin itong nagbukas ng pintuan. Iho, anong may tutulong ko sa inyo? Sambit nito sa amin. Doon ay inupo nila ako sa isang upuang gawa sa kahoy. Agad nitong tiningnan ang mga kamay ko. Sinabi nga nito
na nasa ilalim raw ako ng barang. Matutulungan niya raw ako, ngunit may kalakihan ng hinihingi nitong bayad. Hindi naman nag-atubiling pumayag si Minerva. Gawin niyo po ang lahat, Manang. Magbabayad po kami kahit magkano. Papagaling niyo lang po itong si Alvin. Wika ni Minerva at agad na kumilos itong matanda. Kumuha ito ng isang baso at may kinuhang garapon. Ang garapon na yon ay naglalaman ng berdeng likido. Pagbukas nga noon, Karine, ay umalingasaw ang napakabahong amoy. Ito iho. Inumin mo ng guminhawa ang pakiramdam mo. Huwag mo nang amuyin dahil ganyan talagang pangontra sa nakatanim na barang sayo. Agad kong ininom ang likido at doon ay humiga ako ng saglit. Sina Minerva at Ronnie ay nag-withdraw ng pera pambayad sa matanda. Pagkabalik nga nila ay nakaramdam ako ng kaginhawaan. Tila parang bagong panganak akong sanggol noon. Lahat ng iniinda ko nawala. Maging ang mga bagong sibol na bukol ay tuluyang nabura. Napagpasyan nga naming umuwi na. Dumaan naman ang isang araw, ayos na ulit ako, Karine. Ngunit ang inakala kong tapos na ay hindi pa pala. Gabi yun, galing akong trabaho. Habang naghahain si Minerva ng ulam, ay may kung anong bukol na naman ang lumabas sa kamay ko. Mabilis yun na lumaki at doon nga lumabas ang isa ulit na napakabahong bangaw. Kung ano yung pakiramdam ko nun ay ganoon rin ulit sa gabing yun. Dali-dali ngang nagmaneho si Minerva patungo sa lugar nila Manang Paring. Ako naman nun ay tila lantang gulay na naman. Sinabi ko pa na baka malakas lang yung mambabarang na sumasalbahe sa akin. Fast forward ko lang, Karine. Ganon ulit ang naging siste. Matapos kong inumin ng likido na gawa ni Manang Paring ay nakaramdam ulit ako ng kaginhawaan. Mukhang aabutin pa raw ng maraming gamutan para mawala ng tuluyan ang barang sa katawan ko. Umuwi na kami noon ni Minerva. Pinag-usapan naman namin ang panggagamot na sinasabi ni Manang Paring. Paniwalang paniwala kami. Ngunit kada darating ang Biyernes, nakakaramdam ako ng ganoon at may kung anong insekto ang lumalabas sa katawan ko. Ilang Biyernes yun siguro at umabot ng 2 buwan na ganoon ang naging sistema ng panggagamot sa akin. Hanggang sa unti-unting nagkautang kaming 2 dahil sa pagbayad ng serbisyo ni Manang Paring. Hanggang sa tumawag sa akin noon itong si Ronnie. Kinausap niya kasi ang kanyang lolo at ang lehitimong manggagamot raw ay matatagpuan namin sa parte ng Bulacan. Hindi ko na lang ilalagay kung saan ang eksaktong lugar yun, Karine. Hanggang ngayon kasi ay nandun pa ito. Agad nga kaming nagpunta sa Bulacan upang makita at makilala ang manggagamot. Magdidilim na nang makarating kami at itinaon namin na Biyernes yun para makita ng manggagamot ang sitwasyon ko. Doon nga namin natagpuan ang bahay ng manggagamot na itago na lang natin sa pangalang Apo Igkong. Unang tingin pa lang sa akin nito ay nagwika ito ng, Mukhang napaglalaroan ka, bata. Imbis na pagalingin ka, mas lalong lumalalim ang tanim ng barang sa iyong katawan. Wika nito sa seryosong tono. Po? Apo, ang manggagamot kasi na nalapitan namin bago kayo si Manang Paring. May pinapainom siyang likido na nakakaramdam ako ng kaginhawaan. Wika ko noon sa matanda. Tama ka! Likido na may orasyon. Oras na wala ka sa tabi nito ay muling babalik ang barang sayo. Alam mo rin bang pera ang intensyon sayo ng matandang yon? Wika noon ni Apo Igkong. Hindi na ako nakasagot, Karine. Pinaalalayan ako nito kay Ronnie. Tinali ang 2 paa ko at yakap-yakap ako ni na Ronnie at Minerva
sa magkabilang braso. Huhulihin niya raw ang mambabarang at aalisin ang sumpa sa katawan ko. Sinimulan nga ni Apo Igkong ang seremonya. Doon ay nag-usal ito ng mga salitang hindi ko maintindihan. Nahimatay ako ng maoras na ito. Bale, Karine, edidetalye ko na lang ang panggagamot sa akin ni Apo Igkong base sa kwento nila Ronnie at Minerva. Agad naman daw na nahuli ni Apo Igkong ang mambabarang. Doon nga raw ay nagwika ito ng, Paring! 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 Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Anong sumpa ang itananim mo sa batang ito? Bakit ba? Pakialamero ka, tanda! Pakawalan mo ko! Sino ang nag-utos sa iyong taniman ng barang ang katawan nito? Sino? Wala kang malalaman, tanda. Hindi ako magsasalita. Kaya kung ako sa'yo, pakawalan mo na ako. Alam mo pa rin ang kakayahan ko. Wala pang kalahi mo ang nabuhay sa espiritual na sandata ko. Gusto mo pang maramdaman ang sakit? Pagkabigkas daw ni Apo Igkong nito, ay may iniihip ito sa kanyang daliri at ibinaon sa bandang tagiliran ng katawan ko. Doon daw ay sumigaw ako, ngunit sa boses ni Manang Paring. Aray! Aray! Tama na! Tama na! Oo, magsasalita ako. Nagpahula lang sa akin ang unang nobya ng batang yan. Nakita ko ang lungkot sa mga mata ng dalagang lumapit sa akin. Doon ko napagpasyahan na parangin yan para kumita naman ako kahit papaano. Hanggang doon lang, Igkong. Hindi ko naman talaga papatayin ang batang yan. Mahabang paliwanag daw ni Manang Paring sa pagkatao ko. Sige, pakakawalan kita. Pero tanggalin mo ang lahat. Lahat ng tinanim mo na barang sa batang yan. Ayokong may matitira. Magmadali ka! Nang masabi raw ito ni Apo Igkong, ay tila nagpagpag daw ako ng katawan. Yun pala ang pag-alis ng barang na nakabaon sa katawan ko. Natanggal ko na lahat, Igkong. Ngayon tumupad ka sa usapan. Pakawalan mo ko para mo ng awa at hindi na ko ulit. Hangal ka. Kung sa tingin mo bubuhayin pa kita, nagkakamali ka. Maraming beses na kitang pinagbigyan, Paring. Panahon na siguro para matigil ka na sa mga kademonyohan mo. Wika ni Apo Ingkog. At doon ay nag-usal ito ng isang malalim na salita at kaagad nitong inilapat sa liig ko na tila isang paggilit ng buhay. Doon daw ay biglang nawala ang katauhan ni Manang Paring. Ilang oras daw akong nawalan ng malay noon, Karine. Matapos ko ngang magising ay nakaramdam ako ng hindi maganda. Epekto daw yun ng sumpang ikinalas sa katawan ko. Base kay Apo Igkong ay ilang araw lang ay muling manunumbalik ang lakas ko. Bago naman kami tuluyang umuwi, ay nawala ang duda sa isip ko na si Raquel talaga ang may gawa noon. Doon ay may binigay na isang pulang tela itong si Apo Igkong. Yun daw ang lagi kong isuot. Naglalaman daw yun ng isang uri ng kahoy at mabisang pangontra sa mga tigalpo at palipad hangin. Doon nga, Karine, ay natapos ang kalbaryo ko laban sa barang. Bago namang mag-pandemic at dahil nga naubos ang ipon namin ni Minerva, naisipan kong mag-apply sa abroad at swerte namang nakapasa ako. Sa ngayon ay meron na kaming isang anak ni Minerva. Naiwan rin sila sa Pilipinas at ako'y nag-iipon lang ng malaking halaga upang magtayo na lang kami ng negosyo. Si Raquel naman ay nagkaroon na rin daw ng sariling pamilya. May oras noon na humingi ako ng patawad rito at sinabi ni Raquel
na siya naman talaga ang may kasalanan kung bakit humantong sa ganung pangyayari. Karine, at sa lahat ng bumubuo ng channel ni Kalakbay, maraming salamat sa inyo. Ito ang isa sa mga nagpapawala ng homesick ko dito sa abroad. Muli, ako po si Alvin na isang OFW. Naway, marami pa kayong maihandog na mga istoryang nagbibigay at makakapagbigay ng inspirasyon. Ayun po. Bali sa kwentong binasa natin ngayon at na nabigyan natin ng buhay, ay maging aral sana sa inyo na hindi parang kanin ng pag-ibig, na kapag napaso ay pwede mong iluwa. Naway, napulutan nyo ng kwento ang karanasan ni na Minerva at Alvin. Lagi nating pakatandaan na matuto tayong rumespeto sa nararamdaman ng isang tao. Muli po, ito po ang inyong Karine. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa ating paglalakbay.